Magandang buhay mga bata! Narito na naman si Teacher Tess upang tulungan ka sa iyong aralin sa mathematics. Handa ka na ba sa bagong episode natin ngayong linggo? Tara nang manood at matuto! For today's episode, you will learn about performing series of operations using multiplication, division, addition, subtraction, or MDAS rule. Sa pag-solve ng equation o number sentence na binubuo ng maraming operations, ay mayroon tayong sinusunod na MDAS rule. Pag sinabi nating MDAS, ito ay tumutukoy sa basic operations tulad ng multiplication, division, addition, and subtraction. Mayroon lamang tayong dalawang rule na kailangan tandaan sa pag-solve ng equation. Sa rule number 1, i-multiply o i-divide ayon sa kung anong operation ang mas nauna simula sa kaliwa pa kanan. Let's say for example, 12 divided by 4 plus 5 times 3 minus 6 equals n. Sa equation na ito, ang lahat ng operations ay present. Addition, subtraction, multiplication, at division. Sa rule number 1, ang sabi, ang operation na ating isosolve ay multiplication at division. Pero, nakadepende sa dalawang operation na ito kung sino ang uunahin nating isolve sa kanilang dalawa na unang makikita sa kaliwa. Kung mapapansin mo, ang division ay mas nauna sa kaliwa at sumunod lamang ang multiplication. Kaya, ang uunahin nating isolve ay ang division. Pagkatapos ng division, ay sunod na sasagutan ang multiplication. Next, sa rule number 2, i-add or subtract ayon sa kung anong operation ang mas nauna simula sa kaliwa pa kanan. Kung mapapansin mo, mas nauna ang addition kaysa subtraction. Kaya, ang una nating isosolve ay addition. Pagkatapos ng addition, ay sunod na isosolve ang subtraction. Okay? Now, let's try to solve this equation. 12 divided by 4 plus 5 times 3 minus 6 equals n. So, paano ba natin ito sasagutan? Madali lang. Kailangan lamang natin isolve gamit ang MDAS rule. So, rule number 1, i-multiply o i-divide ayon sa kung anong operation ang mas nauna simula sa kaliwa pa kanan. Kung mapapansin mo, ang division ay mas nauna sa kaliwa kaysa multiplication. Kaya, itong division muna ang una nating isosolve. So, 12 divided by 4 is 3. Pagkatapos ay i-bring down lang natin ang lahat ng digits at operation. Now, mayroon tayong addition, multiplication, at subtraction. So, ayon pa rin sa MDAS rule o rule number 1, ay kailangan naman nating isolve ang multiplication. So, 5 times 3 is equals to 15. And then, bring down natin ulit ang natitirang digits at operations. So, mayroon na lamang tayong dalawang operations. At ito ay addition at subtraction. So, MDAS rule number 2, i-add or i-subtract ayon sa kung anong operation ang mas nauna simula sa kaliwa pa kanan. Kung mapapansin mo, mas nauna ang addition kaysa sa subtraction. Kaya, ang una nating isosolve ay addition. So, 3 plus 15 is equals to 18. And then, i-bring down natin ang natitirang digit at operation. So, 18 minus 6 is equals to 12. Therefore,
ang 12 divided by 4 plus 5 times 3 minus 6 is equals to 12. Now let's solve for number 2. 24 divided by 2 plus 13 minus 16 equals n. So ayon sa MDAS rule number 1, i-multiply o i-divide ayon sa kung anong operation ang mas nauna simula sa kaliwa pa kanan. So dahil division lang ang present sa rule number 1, ay ito ngayon ang una nating isosolve. So, 24 divided by 2 is equals to 12. And then, bring down lang natin ang natitirang digits at operation. Now, meron na lamang tayong dalawang operation, ang addition at subtraction. Kaya, rule number 2, i-add or i-subtract ayon sa kung anong operation ang mas nauna sa kaliwa pa kanan. Kung mapapansin mo, mas nauna ang addition kaysa sa subtraction. Kaya, ang una nating isosolve ay addition. So, 12 plus 13 is equals to 25. Then, bring down lang ulit natin ang natirang digit at operation. So, 25 minus 16 is equals to 9. Therefore, 24 divided by 2 plus 13 minus 16 is equals to 9. Ngayon naman ay sagutan mo ang sumusunod na learning task sa iyong kwaderno. At para bigyan ka ng sample kung paano mo ito sasagutan, ay sasagutan ko ang ilan sa mga bilang sa bawat learning task. Good luck! Learning Task 1. This activity allows you to perform the 4 fundamental operations independently. Choose the letter of the correct answer. Write it in your notebook. So para bigyan ka ng example ay sasagutan ko ang number 1. So, 8 plus 96 divided by 2. So rule number 1, i-multiply or i-divide. So dahil division lang ang present sa equation na ito, ay una natin itong sasagutan. So, 96 divided by 2 is equals to 48. Then, bring down lang natin ang natirang digit at operation. Next, 8 plus 48 is equals to 56. Kaya, ang tamang sagot ay letter A. Ngayon naman ay gawin mo ang mga kasunod na bilang. Learning Task 2. Try to solve the following equation. So para bigyan ka ulit na example ay sasagutan ko ang number 1. 4 plus 8 divided by 2 minus 7. So rule number 1, i-multiply or i-divide. So dahil division lang ang present na operation sa rule number 1, ay ito ngayon ang uunahin nating isolve. So, 8 divided by 2 is equals to 4. Then, bring down lang natin ang natitirang digits at operations. Next, rule number 2, i-add or i-subtract ayon sa kung alin ang mas naunang operation sa kaliwa pa kanan. So dahil ang unang operation sa kaliwa ay addition, ito ngayon ang una nating isosolve. So, 4 plus 4 is 8. Then, bring down lang natin ang natirang digit at operation. Next, 8 minus 7 is equals to 1. So, 1 ang tamang sagot. Ngayon naman ay gawin mo ang mga kasunod na bilang.
task 3. Solve the following equation. Then, compare your answer by writing less than, greater than, and equal in your notebook. So, sasagutan ko ang number 1. So, unahin muna natin itong 5 plus 8 divided by 2 minus 7. Pagkatapos ay saka natin ikumpara ang sagot dito sa isa pang equation. So, ayon sa rule number 1 ay i-divide muna natin ang 8 by 2. So, 8 divided by 2 is 4. Next, bring down lang natin ang natitirang digits at operations. Then, rule number 2, dahil mas nauna ang addition sa kaliwa, ay ito ngayon ang una nating isosolve. So, 5 plus 4 is equals to 9. Then, bring down lang natin ang natirang digit at operation. Next, 9 minus 7 is equals to 2. Next, sagutan naman natin itong equation. So, rule number 1, i-multiply o i-divide ayon sa kung anong operation ang mas nauna simula sa kaliwa pa kanan. Kung mapapansin mo, ang division ay mas nauna sa kaliwa kaysa multiplication. Kaya, itong division muna ang una nating isosolve. So, 26 divided by 13 is equals to 2. Pagkatapos ay i-bring down lang natin ang lahat ng digits at operations. Now, ayon pa rin sa MDAS rule or rule number 1, ay kailangan nating isolve ang multiplication. So, 2 times 10 is equals to 20. And then, bring down natin ulit ang natirang digit at operation. Next, 20 minus 17 is equals to 3. Now, paghambingin natin ang naging sagot natin sa dalawang equation. So, ang 2 ay mas maliit kaysa sa 3 or 2 is less than 3. Kaya, ilagay natin ang simbolong less than. Ngayon naman ay gawin mo ang mga kasunod na bilang. Learning Task 4. Solve the following equation. So, number 1 is done for you. Sagutan mo naman ang mga sumunod na bilang. Ngayon naman ay narito ang answer key upang tingnan mo kung tama ang iyong naging sagot. Kung ang video ito ay nakatulong sa iyo upang maunawaan mo ang iyong aralin, ay huwag mo na rin kalimutang i-like, subscribe, at i-click na rin ang notification bell upang maging updated ka sa aking bagong video. Hanggang sa muli, paalam!